Yan. Kulang guys yung papel. Galing yata to guys ng kwan. Nagkaingin pa si kuya. Nagkaingin ka na oh. What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video. Pupunta kami guys sa sa Panlabayan. Sa Albunan pala, sorry. Doon pala sa kabila. Bali, magsusukat tayo ng ng paa ng mga bata. Bibilin daw sila ni Ma'am Lloyda ng tsinelas. Next, pasukan. Yun. Pati mga school supply. Siguro si Ma'am Lloyda nang bahala doon kung ano yung papabili niya. Pati paa ng matanda. So, pati guys daw yung paa niya Tiligaya, mamaya pasukat niya rin. Ayan, sukatin natin yung mga paano. Sana all nakamedya. So tara guys, samahan niyo ulit kami. Maglalakbay papuntang medyo malayo, sobrang init. Napakainit ng panahon ngayon. Summer na. Tara guys, para makabalik tayo agad. Papat! Ba't nag-upid? Hello? Ha? Baby! Karabaw? Karabaw. Very good. Karabaw. Ando o karabaw lang. Baka maano ka ng Yan yung goat mo yan. Naging ot na. Maano ng Saan? Makati-kati yung... Masugat siya dyan, masugat. Napakasarap maligo. Pwede na palang dito. Handa ng traktura. Sarap magligo. Tuyong-tuyo ang mga damo oh. Maghagis ka lang ng upos ng sigarilyo dito. Wah, liab yan. Pati yung bato singit. Siguro na din upapanang ko. Dagka lang ng magangka. Ayan guys, nandito na tayo sa Albunan. Diyos ko, magpudot George, walang hangay. Nakaka-heat stroke. Okay ka pantay? Okay. Ginapawisan na ako Ibalahi, pinagpawisan ka. Tara, maglamay-lamay sa Boracay din yung ganyan tao. Mat! Malay mo this year, makabora na tayo. Yung kabulala ako, punta natin yung bagong bato-bato ako. Oo, yung Kingdom. Parang sa may kwan man yun, yung Nichols. Nichols yung may swimming pool. Talagang nirenovate nila na. Talagang, hanggang ngayon ginagawa pa nga. Pero pinagating na siya. Ganun yung ginahin nila yung sa Bagyo. Naalumunok walang katao-tao. Yung black na Pinagkatakan? Oo, pinagkamakit na alam ito ba? Bangin? Ay, natin Ito ang gate Ito ang gate. Yung apakan mo pa parang nag-attract. Ganon.
Ayun guys, may dala rin tayong ano, Padjibar. Pasalubong. Sa Tamaraw kami manananghalian. Sabay ligo-ligo. Hello po. Kaya? Ba't nandito kayo sa labas? Saan si teacher niyo? Ha? Saan si ma'am? Wala kayong pasok? Mayroon. Ah, recess niyo. Sakto pala yung dala natin eh. Anong grade yun ah? Anong grade niyo? Kanya school na room niya. Ikaw anong grade mo na? Ha? Grade 1 ikaw? Grade 1 din? Puro lahat kayo grade 1? Opo. Oh, very good si kuya. Nag-o-opo. Sinong teacher nyo? Sinong advisor nyo sa grade 1? Ma'am Cynthia. Banlo. Ito, pumapasok din to? Hindi. Ah, hindi. Graduate na yan? Tinan natin yung bingnay. Ito mataba daw. May takay? Halo-halo na. Eh, pag ganun na yun. Oo, pag ganito naman. Anong grade ko to? Nabanggit po ni sir yung ano po. Nabanggit daw. Nabanggit. Magasukat lang po kami ng ano paa. Ano pong gagawin dito? Hindi, kahit dito na lang po. Per room na lang po. Sukatan lang po namin ng paa yung Malapit sila oh. Ay, gawin natin pa. Sukat ang pa, itong maliit, palakihin natin. Dali upo. Ang tarante. Balik sa kanya. Lagyan nyo kung babae o lalaki ha. Yung papel. Ayun. Ilan po sila dito, ma'am? Sa grade 3? Grade 3 ito, no? 15 po. Kaso ngayon ay 11 lang po. Paano mo dito? Patong mo dito, sukatan natin. Yata yung... Ay, wow. Dapat yata intermediate. Dali na! Lagay mo na ako. Hindi, sa naku, sa mga grade 6 kulang talaga. Intermediate eh. Oh, matakot talaga kayo. Iputuloy niya pa nyo lang. Tara. Ayusin mo yung Hey. Tayo ka, tayo! Tayo. Boy, balik sa classroom nyo. Ano lang mo? Mela? Bibi? Mera? Sulat mo mo. Mera? Mera. Matatanggap nyo yan sa ano sa pasukan kasama ng school supplies nyo. Tsaka ng solar para dito sa ano school. Bakit kaya lang dito ang grade 1? Ay, Excited na sila. Mikay? Itong isa, Mera. Dalawang ganyan, Bibi? Ne, Bibi. Lagyan mo baba. Girl. Dali. Kuya, dali ka. Oh, next! Baka ay, labas to. Bilang ginalagay ko babae. Oo, B, L. Isang ganto. Isang ganto. Lampasan ko na. Hindi, pa ganyan. O kaya isang gano'n na lang kayo. Ganyan ako, tapos pa ganyan. Kaya yan. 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 Meron ako na. O, sa'yo. Wala kaming dala. Dali. O. Pata natin para may kinilas sa pagpasok bago gamit. Anong size yan? Kahoy, gawang kita. Okay na yun, basta yung Anong pangalan mo, kuya? Rudy. Rode. Grade 3. Oo. Pangalan mo? Yes na. Jubel? Alam mo ko dahil. Ba't ka nakatingin sa kanya? Alam na yung pangalan mo. Antay, bigyan niya ng ano. Ha? Anton?
Ah, galing na magsulat ni Kuya. Oh. Sige, tuloy mo lang. 451. Wow. Next. Sino na? Meron na tayo si Kuya? Ano yung dali na yun? Meron pa na? Nining B. Pangalan ko Kuya? Mar? Maruwas? Tama, Mar? O, doon na. Pamo, tayo ko lang. Lagyan mo N para alam mo kung lalaki. Kita man na. Galing ka yata sa ulingan, brad, ah. Usad mo dito konti. Usad mo dito konti. Yung paa mo, yan. Lakad mo konti dito. Lakad, iusod mo. Kulang guys yung papel. Galing yata to guys ng kuan. Nagkaingin pa si Kuya. Nagkaingin ka na, oh. Siguro ng ulay. Ha? Nagkaingin ka pa? Yan. Oh, sino pa wala? Diretso mo lang. Boy. Sino pa? Ikaw, tapos ka na? Mabilis lang gaya ko. Tapos na ka? Ilan mo yung absent ng apat? Apo. Gaano kayo kalaki mo ngayon? Sino po kaya ang ka-size niya dito? Oo. Nice na. Pangalan mo? Kitty? Babae. Kitty Duterte? Ganda naman ang pangalan ni Ate Kitty. Ha? Laksan mo eh. Ha? Para makompleto. Liit? Ano? Anong pangalan niya? Ganda? Ha? Liit? Ba't malaki ka? Liit B. Babae. Ano pong size ni ano? Idagdag mo na lang. I-plus mo na lang. Sa kanya yung dalawang absent eh. Anong size na daw? Absent guys yung apat. Lalaki po ng konti. Bali, dadagdagan na lang natin kasi ka-size daw yan ni Mar. Oh, kanina itong inilang ko kaninang lahat. Galing nila magsulat. Ang ganda ng ano, ng sulat nila. Wow. Para nang mabuti ha. Para yung kinilas nyo namin nagpatigasin pa namin. Gawa kami ng siminto para Pulmahin. Walang upod. Oo. Thank you. So dapat na para sa kanila yung hindi natatanggal sa paa para hindi naaalis. Kaya nga po. Kasi madaling maalis ay madali pong mawala eh. Ayaw. Paulit-ulit na sinasabing ingatan. Ganito sa lalaki. Duralite. Parang crocs yan. Mga crocs pa. Salamat po. Welcome. Grade 4 tayo. Ngayon po ay 5 lang. Kasi po, 15. Sampo. Kumais po kasi yung mga Sila ma'am na magsukat yung sa mga estudyanteng wala. Kinilas kayo para sa sunod na pasukan. Meron ako ng bulpen. May bulpen yan. Matanggap yan nila ma'am sa pasukan kasama nung school supplies tsaka yung solar po. Anong pangalan mo? Boy? Ang isa po dito ay may sakit. Anin po yan sila dito eh. Mga taga rito lang. Tayo po ba yung mait? Mga ilang oras po? Tayo po. Pumunta kami minsan doon. No? Parang gusto na yung makarating doon ah. Ay, si Sir Bobby. Pre-pandemic pa po yun. Sobrang layo. Iyakan ng mga kasamahan ko nga. Sabi nila hindi na kami babalik. Kaya sobrang naiintindihan ko. Yung mga estudyante po ang bumababa dito? Ba't wala pong school po doon? Pero pinapadalan ko po sila ng mga assignment, ng quarterly exam. Opo. Ba't na ngayon hindi ko nga bumabalik. Third quarter exam ko. Oo, pag everyday. Dapat, Walang magulang, walang magulang. oo. Eh nung minsan, hindi ko na kayang supportahan kung mga buwanan na. Opo. Pero minsan, talong beses yun,
Martes sila pumasok kasi may Charlie, ano? Martes bago pag-uwi ng magulang nila sa Pilipinas, sasama na sila. Kasi, sa isa. Yan talaga guys pala ang problema pag bumababa sila dito. May tutuluyan sila dito kaya lang yung problema nila yung pagkain tsaka wala sila yung magulang na mag-aasikaso sa kanila. Kaya hindi sila makakapasok. Kung tutuusin po, mas marami pa sila kaysa sa natog. Natog po. Yung mait po, hindi po namin nabigyan eh. Parang natog lang na. Yung nakaraan. Natog lang. Kasi madalang parang 2 beses pa lang na may katulad natin na nakarating dito. Opo. Yung kami noon na ano kami, early enrollment. Tapos yung mga kung ilang piraso lang sila taga barangay health. Pero balikan din. Pero kami nag-overnight din. Sige po. Salamat. Thank you po. Kita na lang po namin kailan sir yung mga walang Napakalaking biyaya Opo. ng lagi magabalik-balik dito. Sobrang dahil po sa ating mahal na school. Sige ma'am, thank you. Thank you po. Kita-kits sa pasukan. Ha? Ay, yung ballpen niya na. Ay! Yung ballpen niya daw! Art! Kinuha niyo pa. Yung ballpen niya daw! Yung ballpen daw nung hiniraman niya, oh. Saan si Mama? Hello. Grade 1, ba? Naminis ito ng abding na to Ito ba? Anong pangalan mo ate? Para may sinilas ka sa pasok at gamit sa school. Binay. Ba, may binay dito, ah. Ang hira sa pinakila. Grade 1. Natin ko na doon, Be. Besh! Natin ko na doon. May dog in there. Grade 1 daw, grade 1. Grade 1. Wala pong absent, ma'am? Meron pa nga po. Ha? Isa lang na? Isa lang po. Sino po kaya ang kasize niya dito para ano? Bakit? Kain na kayo na lang po. Uni. Kuya Dan, dalawahin mo yun, oh, yung makoy. Kasi mayroong may absent, oh. Lalaki po, babae. Yung absent. Meron ka na sabihin. Ito pa yung, Ma'am Loida, Ate Loida. Ito po yung bag nila, oh. Galing pa rin ba doon? Opo, grade 1 po. Ito matibay pa, oh. Kaya lang madungret. Madumi. Akira. Oh, ito, oh, matibay pa, oh. Oh, isa pa. At Buhay dun pa sa naman yung mga absent, bag nila. O sino yung absent para dalawang sukatin mo sa'yo dali? May pa daw tapos. Oh. Second? Ano ito? Mga lalaki, may basta natin pangalan. Ikaw? O, may nakainin ha. Okay, thank you. Next pasukan. Babalik kami para. Pasukan ka. School supplies ulit. Salamat po. Sige po.
Ay, andito si Indang. Sa Indang? Saan? Ay, Indang, nagkatawa kayo Indang ha? Si Indang. Kita mo sa alagay. Dito pala si Indang. Oh, Indang, ba't ka nagatago? Buti siya naka-uniform. Be, tayo ka nga dito, Neng. Neng, dali. Dali tayo, tayo ka dalawa sila. O, dali tayo ka. O, dali. Dali, Wow, galing naman naka-uniform. Dito, dito. Yan mo gano'n. Very good. Yan. Wow, very good. Naka-uniform sila. Halika na, dali. Ang sukat na ng paa, dali. At may bila ng tinilas, dali na. Yung hindi magsuka na lang, di magbibilhan. Yung kabila nga, Neng. Halika na, Dan. Ano pangalan mo? Dinosaur. Ano pangalan mo? Ha? Kinder. Ha? Laksan mo, te. Ano? Ano pangalan mo? Kaganda ng gard ng sulat mo. Anong pangalan mo ba? Ano pangalan niya, te? Ano pangalan niya? Ha? Ano pangalan niya? Ano pangalan mo? Ganda? Ha? Ganda? Pangalan na? Ganda naman pa. Kaya pala hindi niya masabi at ganda daw pangalan niya. Ganda? Ha? Opo, ganda. Ganda! Ganda. Kaya pala nahiya siyang magsabi kasi ganda ang name niya. Huwag kang mahiya. Totoo naman eh. Maganda ka naman eh. Ano pangalan mo? Nele? Nele? Smiling face. Nele? Nelen? Ha? Ha? Nelen? Papadan. Nahiya ka pa kay Papa Dan mo? Sindang naman talaga. Dobling ko ang laki naman ng paa mo eh. Sabi niya, alam mo na yan, Papa Dan, kung anong size ng paa ko. Ikaw nga nagbili natin ng chinilas ko eh. May ka? May? Lapit nila. Morning, Ma. Morning po. Sila po talaga pumapasok sa grade 2. Okay, ito na pala yung grade 2. Nagot-nagot oh. Wow, galing oh. Fine. Oh, dali na dito ang pita na natin kaya. Huwag lang maingay Para hindi tayo magkaabala. Huwag lang maingay. Ay, pag dinanong kayo kung ano pangalan niyo, sabihin ninyo. para may listan. Ulit, no? Sige, kanin batong mo kanin. Papasukan mo. Luwalo po ka mananood. Sabihin ninyo pag binibigyan kayo. Anong pangalan mo? Rita? Ha? Rita. Ma-receive niyo yung chinelas niyo sa ano ha, pasukan. Tsaka kasama nung school supplies niyo. Pero mong napit. Ang buong kinila. Dali, kapag mo kami. Dito. Yan. Ikaw wala ka? Hindi. Hindi? Ben? Edwin? Nice na? Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank you. Bye, guys. Next. Dito yata may nag-demo. Ayun guys, bali yung grade 5 may nagde-demo pang teacher. Kaya hindi pa natin masukatan. So ayan mga ka-dragon, pabalik na tayo dun sa Tamaraw. Yung grade 5, si sir na lang ang bahalang magsukat. Bigay mo na. Bigyan mo kay ma'am. Yung grade 5 guys, si sir na ang bahalang magsukat tapos idadaan niya na lang yung sukat sa bahay. Ay na, Diyos ko, nag-pull out. Nabandog agad ito ina. Dapat inawid. 10:30 na. Ano yung init niya parang ano? Ngayon, maramdaman mo pa sa binti eh, oh. Dahil yan ang kantuligaya ka ng isang ka. Iniwan nyo yung tinapay sa ano, grade 5? Bali din siya dyan.
Ay, sa wakas. Nasa tubig na tayo. Sobrang init, guys. Yang Agila. Aro yang. Ba't kasi nag-ahon ka na kaagad? Ano yang? Ligo ka ulit? Nagpakain. Ligo ka ulit? Ligo ka ulit, Dan? Swimming? Yes. Yeah? Ganda naman ang dami. Ano nga sila? Nagpalitan sila nito. Iba na naman ang attire mo, ah. Nakaluto na kayo, guys? Tingnan nyo kayong tama na yung kanin. Di ba mahihina na naman kayo magkain? Kami lang naman ang malakas. Sinong nagsabing mahina? Kalayo ng nilakad namin. Nabandog kami, George. Hindi namin napansag na boy. Pwede na yan. Pwede na yan. Ang ating sisig. Mainggit yan mamaya sayang yan pag naligo kami. Dapat patulugin mo na yan para kwan. Yung nga mo si Yang guys. Ate Loy, dasot nyo na yung pinadala mo. Malaki yung pangarap. Kaya pala hindi malaglagay. Ang saloka. Ganda naman Ate Popot. Wow, sexy ah. Sit na. Ganun ang swimming. Swim. Swim. Yay! Swimming, swimming. Sexy naman ah. Sit down na, sit down. Sit down dito, sit down. Sit down dito. Yan. Picture mo nga kami. Madulas din kami. Enjoy yung Ate Popot. La. Nag-upo ka na. Lamig na yan. Dito, makikita mo. Diyan na. Doon. Doon maapino. Malalaki ang bato dito. Doon tayo, dali. Huwag tayo doon. Yan. Yan. Swimming, swimming. Kain tayo guys. Bagong konto. Kanin. Sarap. Kanin mahuli sa talong. Gusto ko yung mahuli walang talong. Guys. Ari, huwag nang bigyan ng talong. Huwag ng talang. Okay lang daw. Okay lang. Sisig lang kanya. Nantay nga oh. Oh. Sarap ng ligo ni Tardy. Asan na yung langis? Padala mo na kay Naray.
Digos na. Yang mo, kahit eh. Siyang yang ayaw magpaawat eh. Sinusundan niya kasi si Balong. Tawagin mo dito si Yang. Dito masarap ante. Yang. Sarap yang. Yan mamaya. Lakda yan eh. Pag naliguan mo yan sa sasakyan, tulog yan. Tumayo ka. Ayaw niya nga magkuhan. Gusto niya rin magupo. Magbanlaw ka na yan. Uwi na. Basahin mo yung... May nakikitang naliligaw. Yan, oh. Swimming, ganun. Ganun, oh. Magaling na maglangoy si Papot. Oh. Ganun. Ah, ganun. Ah. Yan. Very good. Floating. Yeah? Dalawang lalaki, nakatulog na. Ikaw, dito pa. Wala ka, yan na. Wala ka. Wow! May ginaya kayang sisig dyan. Pagkatuwing magpunta ng sasakyan yan, kala mo magpunta dito ha? Ahon na ang Papot. Ayaw na magpaahon. Yang. Ahon na. Ahon na si Papot. Oh. Sarap maliga. Uy, tuwa pala dito maligo. Baka mamaya ay magsakay lang na sasakyan kada dito pupunta. Pala sa bayan. Ayan. Ayan guys, lumapit yung agila dito sa amin, oh. Amo. Naghanap ng makain. Ayan na, itangayin niya. Ay, wala. Saan na siya? Ayan na. Ayun. Wala siya nakitang pagkain. Sayang. Susunod ka na lang namin dalahan. Nakalimutan eh. Alala siya. Ay, napakitang gilas ha. Ayan na siya. Ay, nagdapo doon. Ay, siya. Ayun, nagtago. Ayun. Lamig. Kapuputi natin sa tubig, guys. Ba't pag nag-ahon na, maitim na rin. Sobrang linaw, oh.